Welcome to Lullabies Daily. Guess what? Good news. Masyadong maaga dumating yung package ko for August. Nandito na yung natin, yung mga orders natin. Package na August from UAE. I'm so excited. Bago na yung yung cargo company kasi nga di ba laging delay yung natin, yung dating natin cargo. Ngayon pinalitan na ng LBC. Kaya ang aga, sobrang aga, kaya natutuwa ako. Pakita ko sa inyo mamaya. Ito na, ayun ng ating LBC box. LBC na ngayon ng bagong cargo company na ginamit kasi laging delay yung dati. Yan. Open tayo ulit. Unboxing ng August Box. Unboxing ng August Box. Sobrang aga. Nakaka-excite. Unboxing later. Sanitize ulit. Hello! I-unbox natin ang ating August batch. I-open na natin! I'm so excited! Ayan na, i-open na natin mamaya isa-isa yung mga candles, mga mist, at saka kung ano-ano pa mga nakabalot dyan sa plastic na yan. Bye! Unbox! Thank you for watching! Bye!